Na niyo na ba? Yung kay Attorney Harry Roque. Namataan siya sa isang pogo. <laughs> papeles lang. In fairness to the guy, papeles lang naman. Lang yatong si ano uh, oh, si Attorney Harry the Caller. <laughs> si Attorney Harry the Caller. Okay manoodin natin 'to. Sa pagpapatuloy ng search operation sa Porak Pogo Hub, tumambad sa mga otoridad ang ilang dokumentong inisuraw ng malakanyang noong nakaraang administrasyon. Live mula sa Porak Pampanga, nasa frontline ng balitang yan, si Gio Robles. Gio, anong mga dokumento ang nakita Sheryl, ilang appointment papers nga mula sa Malacanang noong 2021 ang nakuha sa ni-raid na Lucky South 99 Pogo Hub. Dumepensa naman si former presidential spokesperson Harry Roque But sa iba dokumentong yung nakita niya na dyan. may pangalan at lagda nito. Agad na sinuyod ng mga tauhan ng PNP-CIDG ang nalalabing gusali sa loob ng iligal na Lucky South 99 Pogo Hub dito sa Porak Pampanga. Agad tumambad sa mga operatiba ang mga nagkalat na gamit, mga computer server at iba pang communication devices. Agaw, atensyon din ang Certificate of Recognition na iginawad ng PNP Regional Highway Patrol Unit 3 sa Whirlwind Incorporated ang real estate na may-ari ng mga gusaling pinaparentahan sa Pogoha. February 17 ang iginawad ang pagkilala sa Whirlwind dahil daw sa generous donations at suporta nito sa PNP-HPG Unit 3. Kung gaano ka generous, wow! Generous kung gaano donations! Ka <laughs> wow! Generous donations sa PNP! Woot woot. Best Galing-galing naman. Galing-galing naman ni Whirlwind. Galing-galing naman ni Whirlwind Inc. Sino kaya may ari ng Whirlwind Inc, no? Bago so, tayo bumunta dyan, as usual, tayo muna na mag-shoutout sa mga ibigay natin sa SendWave Kung kayo ay nasa US, UK, Canada, Italy, France, Spain, Ireland, and Belgium, may pwede pwede magpadala sa Pilipinas gamit po ang Sendwave. Ang gagawin nyo lang ay download ng Sendwave app, gumawa kayo ng account, Lagay niyo yung bank account details sa dyan at pwede pwede na kayo magpadala sa GCash, sa mga pawn shops at iba't ibang mga banko sa Pinas. At kapag ginamit niyo pa kayo promo code na Coach Jarrett ay makakuha kayo ng karagdagang $20 free credit na nagamitin na sa Sendway for all of your remittance needs. Alright. <laughs> Kasi may generous donations, guys. Ah, uh, ah. Uh, goodness. Ah. Uh, grabe. How generous is generous pagdating sa mga ganyan, no? Nasa ano kaya 'yon? Nasa millions or hundreds of millions or uh, billions or hundreds of billions. <laughs> Grabe, no? May generous donations. Paano ang tulong na ginawa din? Malalaman natin yan siguro. Of course, with the coordination na gagawin natin with the concern agency. Aalamin din ng PAO kung may koneksyon sa illegal Pogo Hub ang ilang opisyal at ahensya ng gobyerno. Yun, Hiningan namin ang na komento ang PNP HPG Unit 3 pero wala pang sagot kahapon. Hindi <laughs> sumagot ang PNP HPG. Highway Patrol Group. Okay, bakit kaya Highway Patrol Group? Ito kaya yung ano, yung pag may mga, di ba sa mga pogo-pogo, ah, -Pogo, uh, may mga service sila. Tapos sa mga service, na, usual, mga walang ano yun eh, mga walang disiplina yung mga driver nun eh, walang kwenta mga driver nun. Pag yung mga service ng pogo, grabe, napakawalang niya sa kalsada. So baka ano, baka tawag dito, kung Highway Patrol Group, ano sila mga uh, tawag dito? Hagad. Pwede rin na pinadaan lang sa HPG. Di ba? Pwede rin yun. Pero, let's see. Let's see. Sana malaman natin kung ano yung uh, totoong ganap dyan. <laughs> Nanggigigil pa naman ngayon mga tao pag mayroong hagad, pag may hagad yung ano. Yung, uh, di ba recently yung isang influencer, nabasa kasi pinagbini ano Finlex niya na meron daw siyang hagad. Oh. Ganun daw siya kamahal ng asawa niya. Na kinuhaan pa siya ng hagad. Oo. Grabe. May mga mahalagang dokumento ring nakuha sa compound, gaya sa appointment papers na ito mula sa Office of the President na permado noong January 2021 o sa termino ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Nakapangalan ng dokumento sa isang Executive Assistant sa ilalim ng opisina ni dating Presidential Spokesperson Harry Roque. Meron din affidavit ng support kung saan nakas Tira natin magkano yung pera. Aha. Uh -huh. Ano to? Compensation rate of 44,000? 44,000 ba yan? O 34? Wait! Bakit ganun? 54. 54. Akala ko 40. Akala ko 40 or 50. Laki ng sahod niya. 54,000, no? Oh. EA. EA ni Spox. Ah, oh, ni former Spox pala sa Malacanang. Oo, buti binura yung pangalan. Grabe, no? 54,000, no? Sa buwan. Grabe, no? 54,000, no? Corny, baka naman. <laughs> Pabato naman ang ano dyan. <laughs> <laughs> baka gusto mo ako yung EA. <laughs> 独立来的。 na ito mula sa Office of the President na permado noong January 2021 o sa termino ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Nakapangalan ng dokumento sa isang Executive Assistant sa ilalim ng opisina ni dating Presidential Spokesperson Harry Roque. Meron ding affidavit of support kung saan nakasaad David. na isasama ni Roque ang Executive Assistant para sa biyahe abroad noong 2023 o isang taon matapos ang kanyang termino. Sa panayam sa media, kinumpirma wow. ni Roque na dati niyang empleyado ang nasa pangalan ng mga dokumento. So, matagal ko na pong uh, empleyado yan, no? Pero matagal na pong hindi siya nagtatrabaho sa akin. Wait, Wait lang. Wait lang. Wait lang. Paka-kutsero, pag sinabi natin empleyado, uh, ibig sabihin, merong employee-employer relationship. So, ibig sabihin, direkta na tatrabaho kay Harry Roque. Yun na yung sabihin ng empleyado. So, pag sinabi natin, ano, Matagal na niyang empleyado pero matagal na ding hindi nagtatrabaho sa kanya. Ibig sabihin, uh, but what does he mean when we say that? Hindi natin alam. Baka hindi na empleyado sa kanya. Meaning wala na sila nung employee employer relationship. Pero hindi natin alam yung ibang pinapagawa ni Attorney Harry Roque sa kanya. 'Di ba? natin alam. Kasi, mga akonchero, alam nyo nakakatawa? It seems, konektado pa rin siya kay Atty. Harry Roque. <laughs> Bakit? Bakit? Bakit siya merong, ano, uh, affidavit of support para sa October 9, 2023 na biyahe? Isasama niya sa Ukraine. His travel to Poland, Ukraine. Ukraine end, wala naputol na na ano eh, dilakian ko kasi. From October 9 to October something 2023. Mga kutsero, hindi na ho siya empleyado ng uh, uh, Office of the Spokes Presidential Spokesperson during that time? Bakit? 2023 na eh. 'Di ba? 2023 na eh. Hindi na siya spokes niyan. Pero isasama niya sa Poland at sa Ukraine. So, ibig sabihin, mga kutsero, hindi man niya empleyado full-time, si kuya, kung sino man ito nakakitaan ng papeles na to, hindi man siya empleyado full-time, but there is still somewhat of a relationship. May connection pa rin sila. Hindi lang natin alam kung ano. Bahala na kayong mag-theorize. <laughs> <laughs> ang dami ko na ng comment diyan sa chatroom. Kayo ha, ah, ang pipilyo nyo ha. Ah. <laughs> wala akong sinasabi. Bala kayong mag-theorize diyan. <laughs> ang sinasabi ko lang kasi ang statement ni Attorney Harry Roque hindi na raw niya empleyado. O sige, wala problema. Well and good, hindi na niya empleyado. But you cannot deny that there is still a connection. Bakit? Kasi nga, merong, merong affidavit of support na dadalhin niya si Kuya, itong dati niya empleyado, sa Poland at sa Ukraine on October 9, 2023. Tuloy natin. 23 o isang taon matapos ang kanyang termino. Sa panayam sa media, kinumpirma ni Roque na dati niyang empleyado ang nasa pangalan ng mga dokumento. So, matagal ko na nga pong uh, empleyado yan, no? pero matagal na pong hindi siya nagtatrabaho sa akin. Well, uh, ang uh, tingin ko po kasi nag-aaral sa summer gen sa no? eh, baka nakitira po siguro dyan. Wala raw. Nakitira sa Pogo Hub? Pwede ba yun? Pwede ba yun? Ngayon lang ako nakarinig nun ha? Ngayon lang ako nakarinig ng ganong klaseng ano ha Na pwede palang nakatira. Nakitira pala. Nakitira sa Pogo Hub. Pwede ba yun? So ito na nga. Balik tayo sa topic. Oh, so nakita yung papeles sa Pogo Hub. Tapos baka ron nakitira. <coughs> baka ron nakitira. Sa... Pogo Hub. Parang, meron bang mga ano? Meron bang mga, na-try niyo na bang maghanap ng kwarto or kondo na uupahan? Tapos ang bagsak mo sa Pogo Hub. Parang labo naman. Huh? Very ano eh, very close, very close ang ano eh, ang uh, community ng mga Pogo. Bawal nga ang Pilipino dyan eh. Bawal ang Pilipino dyan. Feeling ng mga nasa Pogo ha? Ano sila eh? Sila'y may-ari ng buong Pilipinas eh. <laughs> parang hiwalay silang bansa eh. ng feeling nila dyan eh. Meron pang, pa di ba, may sarili nga silang mga tindahan, may sarili silang mga restaurant, etc. etc may sarili sila nun lahat. So, parang labo naman yata na may nakapasok na labas dun. Unless, unless mga kutsero, pinapasok. Ngayon, mga kutsero, kung tatapusin natin to, may kasabihin si Atty. Harry Roque. Pero alam si Roque kung paano nakarating ang mga dokumento na ito sa compound ng Pogo Hub. Si Roque rin ang kasalukuyang abogado ng kumpanyang Whirlwind sa ejectment case na inihain ng mga may-ari ng lupa agad. Narinig niya. Narinig niya. Si Atty. Harry Roque daw ang abogado ni Whirlwind. Hmm the plot Pagado <laughs> ng kumpanyang whirlwind sa ejectment case na inihain ng mga may-ari ng lupa. Agad. So, ibig sabihin, itong si Pogo, si Lucky 99, umuupa ng lupa doon, doon sa lugar na yon. Inupahan nila yung lupa. Through WorldWind. Si whirlwind ngayon, pinapaalis na noong may-ari nung lupa. At si Attorney Harry Roque yung abogado. So, Attorney, huwag mo i-deny. May connection kayo. Kaya nandiyan yung tao. Ikaw pala yung abogado ni Whirlwind eh. this person could be what? ah uh, pwedeng liaison sa kanyang opisina pwedeng kasama sa legal department ng ano ng worldwind uh, Whirlwind para rekta. Rekta pag usap kay Attorney Ari Roque kapag may issue. Kasi kasi yung abogado ni Whirlwind. Eh. Pwede kasi ganoon. Oh, ayan na ah, walang mali siya yon. Liaison officer. Oh, yun pwedeng ganoon. Oh, pag may problema diyan si ano ha, si Whirlwind, tawagan mo agad ako ha. Ikaw taga ko diyan. Pwede naman Pwedeng naging, kaya nga former employee, kaya kasi sinabi ko rin kanina, this guy is a former employee. Oo, oh, okay lang yun. Former employee. Sabihin, wala na sila nung employee-employer relationship. Pero pwede rin kasi na meron silang ibang klaseng uh, uh employment, code din, di employment eh. Um, contractual relationship na lang para ano para medyo walang mali siya talaga contractual relationship. Pwedeng naka ano siya, he's the the, the other person is in a consultancy uh, what do you call this? Um contract. Consultant siya. So binabayaran siya every month o bibigyan ka ng ano ng ng bayad sa iyo every month. Bantayan mo lang si Whirlwind. Bantayan mo para sa akin. Oh. Pwede 'yun. Pag may problema kay Whirlwind, ano ha? Tawagan mo ako ha? Oh. Yun. Pwede naman kasi ganun. Pwede na. Sana inamin mo na lang, attorney. <laughs> ano ba talaga ang relasyon nyo? Kung... Kasi ko hindi ba bakit? Ang weird eh. Ang weird na makakarating doon yung papeles na pinirmahan mo. Pati yung auto authority, yung affidavit of support. Wala, walang, walang masyadong picture ha. Pero nagpunta talaga siya sa Ukraine. May mga ano dito. May mga pictures dito na nagpunta siya ng Ukraine. Meron pa siyang picture sa Black Sea. Oh. March 7. Very recent. Sakto, <laughs> sakto yung nga nito. Okay? <laughs> sakto ba? <laughs> Ganun ba? So ayun. Ang weird lang kasi, I mean, of all of all the places in the world, nalalabas yung appointment letter ni Kuya at yung affidavit of support ni Kuya. Bakit sa Pogo Hub? 'Di ba? And kung kung 'yun lang ang titingnan mo mga kutsero, i-connect the dots mo lahat 'yan. Kung i the dots mo, si Attorney Harry Roque yung abogado ni Whirlwind. Si Whirlwind probably eh, isa sa mga kumpanya na isa, ay, si Whirlwind yung umupa ng lupa doon sa Pogo Hub. Tapos si Pogo Hub, mga kakujero, si Lucky 99. So, so probably, si Lucky 99 tsaka to si Whirlwind, merong ano yan, merong partnership or something. We don't know. Baka si Whirlwind yung local, yung local counterpart niya. So, isabihin, yung kumpanya na pumasok, si Lucky 99, ang nagbabahay kay Lucky 99, si Whirlwind. For compliance purposes. Kasi nga, ka, siyempre, hindi naman pwede mag-start mag, uh, mag ng negosyo ang foreigner sa Pilipinas. Eh. Alam nyo naman, may 60-40 equity restriction tayo dyan. So, probably, itong connection niya sa loob na nakitaan ng dokumento is, is someone may relasyon sila. And I don't mean a romantic really. Ako ha, o, well, sasabihin ko na categorically. Hindi ko ibig sabihin na it is a romantic relationship. Ang sinasabi ko lang, baka meron sila, since dati niya empleyado, baka meron silang consultancy agreement. I don't know. It's, it's possible. <laughs> Kayo nang bahala mag-isip nung iba. <laughs> Kayo talaga. <laughs> Tuloy natin kanyang nilinaw na walang kinalaman ng kumpanya sa operasyon ng Pogo Hub. Well, ako po, ay dahil uh, paupahan naman ang negosyo ng ating kliyente na worth it, hmm. palagi ko pong sinasabi no, na siguraduhin yung walang illegal nangyayari dyan. Ah, okay, okay, okay. okay, okay, yun, Now it's clear. Kapag, uh, hindi lisensyado ang inyong lesi, eh, wag kayong papayag. Isa sa ilalim ng paok sa pagsusuri Okay, so ito pala, si Whirlwind yung kliyente. Ah, si Whirlwind yung nagpapaupa. So, siya yung local counterpart. Siya may-ari ng lupa. Possibly, pati yung buildings. We don't know. Tapos, etong si Lucky 99 umuupa ng uh, lupa dito kay... So, ang nagpapalayas, si Whirlwind. Kaya may tao sa loob, si Harry Roque. Kaya may tao siya sa loob. Baka itong taon niya na to, planted niya yan dyan sa loob ng, na, ng whirlwind para bantayan yung galawan ni Lucky 99. Oo. pa ganun. Pero si, sana hindi na lang niya dininay, di ba? Pwede naman niyang sabihin eh. If that's the case, di ba? I mean, we're just theorizing here. We're speculating. Pero kung ganun niya ang ano, kung ganun ng kwento, kung nagplan siya ng tao doon para bantayan si Lucky 99, o di sana, sinabi na lang niya. 'Di diba? Oh, tao ko 'yan. Tao ko 'yan. Tagalaano 'yan. Eh. Tinilagay ko 'yan diyan on behalf of uh, to represent me to my client sa Whirlwind. Oh, 'di ba? Okay lang naman 'yun. Okay lang naman 'yun. Kung ganoon ang sistema. Nakakatawa lang kasi nagdahilan pa siya na, oh, empleyado ko yan dati, pero hindi na ngayon. <laughs> eh, ba't nandoon? Tapos konektado pa rin sa'yo hanggang ngayon. <laughs> diba? Laki 69, sabi ni Frozen. <laughs> Ay, wag kayong <-ingin> inyarn. wag <laughs> i don't tell a lie daw. <laughs> Ay, nako. Anyway. Pwede naman niyang sabihin eh. Oh, planted ko yung tao na yan para tagabantay ko yan. Para pag may ginawang kalokohan si Laki 99 o no, si Whirlwind, may magsusumbong sa akin. No, pwede naman Sabi ni Velimi, it means he's aware of illegal pogos there. Possibly, I wait, I don't know, I don't know. Possibly. Possibly. Hindi ata alam. Anything's possible. Anything's possible. At this point, kasi alam nyo, ito lang naman yung sa akin. Iniisip ko, imposible eh. Imposible mapunta dun yung mga documents ni Kuya nung taon na yun. Kung wala siyang, kundi siya planted dun sa loob. Or kung hindi siya naka-assign doon sa loob. Di ba? Ang weird eh. Ang weird kasi nalalabas yung dokumento na yun. Appointment papers? Really? Do you know how hard? Ang hirap kaya nun. Ang hirap kaya makakuha ng kahit ano nun. Kahit uh, template nun. Appointment papers? Ay, hirap yun. I think para sa akin, yung damning dyan, yung, ano eh, yung uh, affidavit of support. Kasi yun ang pinaka-recent eh. Very recent kasi yun, 2023 lang. October 2023. So it's very recent. Pwede naman yung sabihin eh. Oh, nilagay ko yung tao ko dyan. Dati ko siya empleyado, but now we are in a consultancy, uh, we have a consultancy agreement. Tao ko siya. Tagabantay ko siya dyan sa Worldwind Incorporated. Dami ko ng kliyente eh. Kailangan ko ng tagabantay dyan. Ganun. Pwede naman. Letterhead pa ng OP sabi ni Ricky. Correct. Letterhead pa ng Office of the President 'yun nandun Ko actually, ko hindi nakita yung ano, yung affidavit of support. Madali niya malulusotan yan ni. eh. Sabi lang niya, oh, dati ko empleyado yan no 2021. Wala na, tapos na. Wala nang connect, wala nang wala nang magkakabit sa ano lang dalawa. Kaso nga lang nabisto pati yung affidavit of support. <laughs> nabisto kasi yung affidavit of support. Yon. kaya... Uh, ibig sabihin, ongoing pa din yung kanilang uh, transaction, whatever that is. Ongoing pa din yun. Until, probably, until the present. Kasi, andun yung papeles ni The papers don't lie. I don't think pineke yun. Hindi naman dininay ni, at, ni attorney Harry Roque na, na peke yon Or, uh, si, ewan ko, na peke or templated or what have you. Hindi naman niya dininay. Inadmit niya na tao niya yung nandun. Dati niya empleyado. Ngayon, hindi natin alam. Nag-aaral daw. ano kaya pinag-aaralan? Sa loob ng Pogo Hub. ano, ano kaya pinag-aaralan sa loob ng Pogo Hub, no? Sabi. Sabi naman kasi attorney, okay lang naman eh. I Amin mean, mo na lang anong ginagawa niya, John. Ang mga nakuhang papeles. Yun nga yung nakakapagtaka. Uh, bakit nandito yung mga documents na yun? Exactly. Check, -check muna natin yan. Of course, yung authenticity niyan. Kung yan ay totoong uh, galing nga talaga doon sa isang uh, government agency. Uh, At alamin natin kung uh, bakit nandito. Ano? Sheryl, aabot pa sa 800 katao ang pinaghanap ng PAOK at ng Dami TNT. Ba? Ito yung mga dating empleyado ng Pogo Hub na ito at karamihan nga sa kanila ay ang mga Chinese nationals. Alam mo Sheryl, ngayong araw ay natapos na ang raid o paghalughog sa mga gusali sa loob ng Lucky South 99 uh, Pogo Hub. At, at hindi malayo nga sa kinatatayuan ko, ito yung building number 13. Ito yung pinakahuling gusali na hinalughog ng PAOK at TNT ngayong araw. At isa sa mga makasilid sa gusali na yan, na-discovery nga yung mga cloning device. Ito, Duy. yung mga kagamitan na posibleng ginagamit naman sa mga text text scam o spam messages na talamak pa rin ngayon kahit nga na ipatupad na yung SIM registration law. Cheryl, balik sa'yo. Maraming salamat, Gio Robles. Ang ano lang dito, mga kutsero, kasi illegal kasi yung Pogo eh. Illegal kasi yung Pogo hub. So, kung involved dito si Atty. Harry, uh, may problema siyang malaki. <laughs> kung involved. Siyempre, sasabihin niya, hindi naman involved yung uh, kliyente ko sa ano eh, sa operations ng Pogo eh. That's, you know, that's a possible reason to, ano, to evade liability. Kaso, ang tanong is, hindi ka nag due diligence, hindi mo inalam yung operations ng kliyente mo dyan sa loob. Anong klase kang may-ari? Anong klase kang lessor So they cannot feign innocence. Hindi ano, they, cannot feign innocence. At the very least, may alam sila. Yun ang kailangan malaman. Ano yung alam ni Whirlwind Incorporated? At bakit siya nagdo-donate ng mga bagay-bagay? sa HPG. Alam niyo mga kutsero, et- eto nakakatawa dyan eh. Of all the non-profit organizations, sa so, dinami-dami ng pwede mong pag diyan sa PORAC, non-profit, mga or orphanage, di ba? May DSWD naman dyan, di ba? I'm sure meron DSWD dyan na makikinabang sa napakalaking donation. Do donation? Donation. O donation. Dadalhin mo yung donation sa PNP? <laughs> Bakit sa PNP? <laughs> yan yung, yung question. Question mark, guys. Ano kayo ng tipaklong? Asa na yun? Buisit na yan. <laughs> Asa na yun? Ayan no? certificate of appreciation. Recognition pala. <laughs> Ayan o. No? Ayop! Sa <laughs> dinami-dami. Sa so, dinami-dami so, di ng pwedeng bigyan ng donasyon. PNP pa! My goodness. naman Really? Ito, ito yung kailangan pagpaliwanag ng whirlwind. Una, magkano? Pangalawa, bakit? Mukhang marami kang tatrabahuin ngayon na Tornayari. Mukhang magiging busy ka. Magiging busy ka, Atty. ni Roque. Ang dami mong ipapaliwanag. Ang, ang, weird kasi. Ako lang na, alam niyo mga jero malaro kasi ang utak ko eh. Maano mapaglaro nga yung utak. Kung matagal na kayo sa channel ko, alam niyan, yan. Alam niyo kung gaano ka bang kung gaano ka ma mapaglaro ang aking utak. Oo, ganun yon. Again, mga kutiyero, di ko naman sinasabing ginawa nila pero na nagiging mapaglaro lang yung utak ko. Uh, let's say, nag-donate ng mga vehicles. Sabihin nating vehicles. no HPG eh. So, so siguro mga motor. Sabihin na nating nag-donate ng mga motor sa PNP. Tapos pag binuksan mo yung <laughs> tinaas mo yung upuan ng mga motor <laughs> May laman. <laughs> May lamang paper bag. <laughs> isang lapad. <laughs> Di ba? Mga isang ganyang kakapalo Mga 100k yan. I don't know. I don't know. Kung Ano? Di ba? Ang weird lang kasi. Again ako mga kutsero, hindi ko sinasabing nagka, nagganun nga ang nangyari. Sinasabi ko lang. Kasi malikot nga ang utak ko eh. Hindi ata alam. I mean, iniisip ko lang, iniisip ko lang. Mali natin malinis, 'di ba? Kayo naman masyado kayo malisyoso. Natawa nga ako sinabi ni Attorney Harry Roque agad-agad eh. Wag daw lagyan ng malisya <laughs> Parang siya laging may malisya <laughs> Parang siya ang linis-linis niya sa mali 'di ba? Lahat ng ginagawa ni PBBM may mali sa kanya. Sus ko. Amo aming pigilan. So, ikaw gawain mo rin. <laughs> Gawain mo eh. Gawain mo rin eh, kasi, Torni. Gawain mo eh. <laughs> okay. So, mga akonsero, maraming maraming salamat sa inyong patuloy na magsubot sa ating channel. Huwag niyo pong kalimutan mag-like, mag-share, at mag-subscribe sa ating Kozha YouTube channel. pay follow tayo sa ating Facebook page para lagi updated sa mga ganap dito sa aking channel. And I'll see you in my next Kozha Live. God bless. See you next time, guys. Bye. ganun. Hindi natin gawing tanga mga Pilipino. Tapos maganda kasi nasa lugar ka na tama kaysa yung pinipilit mo yung pagkakamali. Are they willing to go that far? Hindi makakalimutan ng Pilipino yan hanggat tinahasagot niya. Sino ngayon ang kasabi ng totoo?